Ligtas na nakabalik ang 5 mangingisda sa Subic matapos tumaob ang kanilang sinasakyang bangka. Alas 12 ng tanghali nitong linggo na iulat ang insidente at kagad namang rumisponde ang mga kinauukulan. Sa pangunguna ng Philippine Navy at ng Subic Bay Metropolitan Authority Harbor Patrol kasamang ilang lokal na mangingisda, na-rescue ang 5 namamalakaya sa hilagan ng Silang Wind Point sa San Antonio, Zambales. Ayon sa SBMay Harbor Patrol, ang 9-man team mula sa BRB Ramon Alcaraz na pinangunahan ni Lieutenant Junior Grade Russell George Rabusa ang inisyal na rumisponde sa mga mangingisda matapos may ulat ang insidente. Na-rescue ng Philippine Navy sina Ronelo Haruco, Ronald De Asis, Pilosa Pico, Rafael Tolentino at Daniel Batutok. Lahat sila pawang mga residente sa Subic, Zambales. Bahagyang nagkaberya pa ang kanilang pagbabalik sa Freeport matapos mag-malfunction ang service boat ng Philippine Navy. Kinailangan pa ito ng mga lokal na mangingisda hanggang sa mga naka-standby na patrol boats ng SBMay Harbor Patrol. Nang makarating sa Subic, ang mga na-rescue na mangingisda ay kagad inilipat sa unit ng Harbor Patrol at idinala sa Bravo Pier sa SRF compound. Nasa maayos na kondisyon naman ang 5 mangingisda matapos ma-rescue. Jennifer Salenga, CLTV News.